tips sa panliligaw. Nabasa ko lang to, kaya gusto ko i-share. Huwag na huwag mong tatanungin ng isang babae kung pwede ka bang manligaw. Paano ko sabihin niya hindi? E di nagtanong ka palang busted ka na. Mas mabuti na yung dediretso mo na siya at sabihin mo yung manliligaw ako sa'yo. Kilalanin mo muna ako bago mo sabihin ayaw mo. Gusto ng mga babae yung siyo-surprise sila. Kahit hindi ka kagapuan, basta sweet ka, siguradong may hilig siya sa'yo. Alamin mo muna yung mga hilig niya. Ipakita mo yung interesado ka sa kanya. Interesado kang malaman yung mga bagay na gusto niya. Huwag kasi muna puro yabang. Gagender nga. Respeto mo yung bilang pagkababae niya. Huwag mong ibibitis agad. Kung manliligaw ka, dapat isa lang. Hindi yung may nililigawan ka na, may reserva ka pa. Hindi pa nga kayo, nanluloko ka na. Ranahin mo siya, old school pero one of the best way para kiligin at iparamdam mo sa kanya na mahal mo siya. At seryoso ka sa kanya. At handa kang gawin lahat para sa kanya. Not because gwapo ka at alam mo kung gusto ka din niya, mapapetiks-petiks ka na lang. Dahil kampante kang mapa-oo mo siya. Dahil kung hindi ka marunong mag-effort, mawawalan siya ng gana sa'yo. Huwag kang susuko agad. Kung marami kang kaagaw sa kanya, edi ipakita mo ikaw ang pinaka-deserving na sagutin niya. Huwag ka kasi maiinip lagi. Basta ipakita mo patient ka lang at sincere ka, sasagutin ka din naman niya. Tiwala lang. At yan ang ilang tips kung paano manligaw.